Formal ng piglansar kan Department of Health Bicol Center for Health Development ang sa indang Healthy Workplace Program na pigkondusir sa Hotel St. Eli sa Legazpi City kasaba agong aga. Presente sa aktibidad ang manlain-lain na opisina nagikan sa private as in public sectors. Katuwang kan opisina kan DOH Bicol sa pag-implementar kan programa ang Department of Labor and Employment as in Civil Service Commission kung sa inobheto kan mga ahensyang ini na maproteheran ang salud as in kaligtasan kan lambang obrero. So, this activity po ay alinsunod po sa ating pong mga iba't ibang mga labor laws. Meron din pong nilabas na Joint Memo Circular at Joint Administrative Order mula po sa Department of Health. Kasama po natin dyan ang Department of Labor and Employment at ang Civil Service kung saan po dapat makapag-implement lahat po ng ating mga workplaces, be it a public or a private workplace, at siguraduhin pong ligtas at malusog ang ating mga manggagawa. Sigun kay Dr. Mancilia, porsigido ang sa indang hensya na maipabisto ang programa sa 11,000 na opisina sa nasyon. Sakop man kan programa ang mental health, paglaban sa tuberculosis as in HIV. So, magiging healthy ang isang workplace kung ang workplace po na yon ay nagsusupport sa mga empleyado na maging healthy po sila. Pag sinabi po natin na healthy, ang definition po natin dyan is a complete na physical, mental, and social well-being at hindi lang ibig sabihin na wala kang sakit ay malusog ka na. Kasi dapat kumpleto yung physical, dapat nakakagalaw tayo, nakaka-perform tayo ng duties natin. Mental, ibig sabihin kaya nating mag-cope up with the usual stresses in our workplaces. And of course, yung social well-being natin, dapat maganda yung pakikitungo natin. Alam natin kung ano yung silbi natin at contribution natin sa ating community. So, Katakod ka ini, pigin kami narman kan DOH ang iba pang opisina sa rehiyon na magpartisipar sa indang Healthy Workplace Program bilang pagtawasin pagpamati nin importansya sa indang mga empleyado. Para sa mga baretang tatak Bicol, Hercules Barbacena.